Mabilis umanong maubos ang supply ng gamot para sa hypertension sa mga barangay health center sa Calasiao, Pangasinan dahil sa dami ng nagkakasakit. Narito ang report. Pananakit ng ulo at batok ang nararanasan ni Sunny dahil sa sobrang init ng panahon. Nangangamba siyang baka sintomas na raw ito ng hypertension. Naligo, na malamig, tubig. Siyempre para mabawasan yung init. Kakabili lamang ng supply ng gamot para sa masakit sa tag-init ng Poblacion East Barangay Council. Pero ang gamot umano sa hypertension ang pinakamabilis maubos. Karamihan sa mga kumukuha, mga senior citizen. Yung mostly na ang binibigay ko isang buwan sa kanila. Mga yung isang pirasong kuwan, 10 yun. Tapos bibigyan ko na 30 piraso yun. Ayon sa Health Authority, triggering factor ang mainit na panahon lalo na sa mga may sakit na hypertension. Kaya importanteng uminom ng maintenance. Bukod sa mga maintenance medicine, prioridad din ng bawat barangay council ang procurement ng iba pang mga gamot para sa mga sakit na nakukuha dahil sa mainit na panahon. Kasi mga tao dito sa sa atin eh. Mostly yan eh. Pag kailangan nilang gamot. Mula sa pondo ng barangay ang pinambibili ng gamot. Posible umano itong magkulang, lalo na kung marami ang nangangailangan ng gamot. Pero nakaalalay naman daw dito ang Rural Health Unit. Sa RHU naman po, sa RHU level, adequate naman po yung mga gamot namin doon. Joan Punsoy, One North Central Luzon.